Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang araw ng pamamahinga na paraan si Sus at ang kanyang mga sa tabi ng trigohan. Habang dai nang itel nang uhay ang mga alagad Kay sinabi ng mga parisiyo kay Jesus, Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Bawal iyan kung araw ng pamamahinga. Sinagot sila ni Jesus, Hindi pa ba ninyo nababasa ang ginawa ni David? Noong si Abiatar ang pinakapunong saserdote, nang siya at ang kanyama kasamay magutom at walang makain, pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos. Ayon sa kautusan, ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain yon. Ngunit kinain yon ni David at binigyan pa ang kanya mga kasama. Sinabi pa ni Jesus, itinakda ang araw ng pamamahinga para sa kabutihan ng tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamahinga. Kahit maging ang araw ng pamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Ang mabuting balita ng Panginoon pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po tayo. Magandang araw po, mga kapatid ko ni Kristo. Purihin po natin ang ating pong Isus na Nasa martis tayo ng ikalawang linggo ng kanilang panahon sa unang taon ng ating pagdiriwang. At ngayon ay ating ginaginita ang isang munhi ng disyerto si San Antonio Abad. Ang atin po mga pagbasa ay patungkol sa tunay na pagtalima sa kaluuban ng Diyos. Una, ang pagtalima sa kaluuban ng Diyos ay ang pagiging matapat sa Kanya at magkaroon ng pag-asa dahil ang Panginoon Diyos ay matapat sa kanyang pangako, matapat sa kanyang ipinahayag sa tipan niya ng kanyang bayan na kanya pong iligtas ang kanyang bayan. Ang pangako ng Panginoon kay Abraham ay natupad dahil sa una, sa pananalig o panampalataya ni Abraham. At pangalawa, nagkaroon siya ng pasensya at kanya pong inihintay. At tayo ay tinatawag na magkaroon din ng pasensya. Hindi po tayo magtamad-tamaran sa ating buhay panalangin at pagsasaksi sa buhay panampalataya bagkos masigasig tayo sa pagsunod sa kaluuban ng Diyos na kung saan, ayon pa sa ating Salmo 110, ang pangako ng Panginoong Diyos ay dapat po nating gunitain sapagkat ang kaligtasan na Kanya pong ipinangako nang siya'y gumawa ng tipan ay to pa rin po ng Panginoon sapagkat matapat ang Diyos. Ang katapatan ng Diyos ay napahayag sa kanyang pagkalinga sa kanyang bayang Israel. Nung ito'y naalipin sa Ehipto at kanyang dinala sa lupang pangako sa Israel sa pamuno ni Moises. At sa pamigitan ng pamuno ng ilang mga hari, lalo na si Haring David, nagkaroon ng kaginhawahan ang lahat ng tao na tumutupad sa kaluuban ng Diyos sa panahon ni Moises, may mga kautusan ang itinuturo ng ating Panginoong si Yahweh. At ang mga tinuturo ay atin pong makikita sa aklat na tinatawag na tradisyon ng Torah. Torah ay isang Hebreo na salita na ibig sabihin kautusan. Ito yung limang aklat sa Lumang Tipan. Genesis, Exodus, Leviticus, Numerus, at Deuteronomio. Pero ang mga kautusan tungkol sa pamahinga ay nasa aklat ng Exodus Kapitulo 20 at sa Deuteronomio Kapitulo 5. Ating pong mabasa sa aklat ng Exodus Kapitulo 20, versikulo 8 hanggang na ang Diyos ay nagpahayag kay Moises na magkaroon sila ng araw ng sabat o pamamahinga. Ang araw ng sabat o ang pamahinga na kung saan iyon ay araw para sa Diyos. Iyon ay pagawa ng kabutihan para sa Diyos. Kaya sa kalaunan, itong kautosan tungkol sa pamahinga ay nagiging literal na lang na pag-unawa na kung saan ang mga parisiyo, mga iskriba, at iba pa mga hudyo, ang akala nila, ang sabat o ang araw ng pahinga ay yung hindi lang pagtrabaho. Nakalimutan nila na iyan ay araw para sa Diyos. Dito po sa ating Ibanghilyo ngayon, ang ating Ibanghilyo ay mula sa Ibanghilyo ng San Marcos, Kapitulo 2, Beso 23 hanggang 28, ang ating Panginoon sa araw ng pahinga o araw ng sabat, ay nakadaan kasama ang kanyang labing dalawa ng mga apostol sa isang triguhan o taniman ng mga trigo. Siyempre, pag doon dadaan ka, kuminsan ang mga dahon at ang mga uhay ay kuminsan sa gabal sa daanan. Ang ginawa ng mga apostol, kinitil nila upang maayos naman ang kilang pagdaan. At dahil sayang naman pag tatakon lang, Kinaen nila ang mga butil, ang mga tinatawag na trigo. At ang akala ng mga Hudyo, lalo na mga presyod at eskriba, ito ay labag sa kautusan ng pamamahinga. Ang tunay na batayan ng araw ng pahinga ay sa aklat ng Genesis na kung saan matapos likhain ng Diyos na si Yahweh ang lahat ng bagay, sampu na ang tao. Sa pangpito na araw, o araw ng sabat, araw ng pahinga, siya po ay namamahinga upang ito'y pakabanalin. Kaya sinasabi sa Exodus Kapitel 20, verse 8, na pakabanalin ang araw ng Panginoon. Pero, sobra naman ang pagtingin rin ng mga parisiyo, na literal, na mapangibabaw lang na pagtingin sa araw ng pahinga. Dahil ang araw ng pahinga ay paraan ng mga Hudyo noong sila ay naging alipin sa Ehipto, kailangan silang bigyan ng isang araw ng pahinga. Alipin sila pero magkaroon sila ng araw, isang araw ng pahinga at ito yung tinatawag na sabat o araw ng pahinga. At Nagiging literal na ang pag ng mga parisiyo na kalimutan nila na ang sabat o ang araw ng pahinga ay araw para sa Diyos. Kaya sinabi nila kaagad sa mga apostol ng ating Panginoon, tingnan mong ginawa ng iyong mga lagad, bawal sa araw ng pahinga yan. Sinagot sila ni Jesus, una sa pangyayari sa ginawa ni Haring David, na ating mabasa sa unang aklat ni Samuel, Kapitulo 21, Bisyo 2 hanggang Asiti, na kung saan noong si Haring David ay nahihirapan sa panahon ng kanilang gera at sila ay nagugutom, pumasok sila sa tulda ng Panginoon na kung saan mayroong pagkain at ang tinapay o pagkain na iyon ay para lang sa mga saserdote at ang tawag doon mga sagrado na tinapay o banal na tinapay at hindi lang si Haring David ang kumain, pati ang mga kawal o mga sundalo na kasama niya. Sinabi ngayon ng Panginoon, o bakit sa araw na yon hindi nagkasala si Haring David? Marami pang mga pangyayari sa araw ng pahinga. Ang mga saserdote ng templo ay nagtatrabaho sa mga inaalay nila yung nag-aalay sila ng mga hayop gaya ng tupa, baka, o dili kaya mga kalapati, pambayad ng kasalanan. Kailangan ang mga saserdote ang siyang maglilinis bago ito susunugin. Nagtrabaho rin sila sa araw pahinga. Bakit hindi sila nagkasala? Kaya sinasabi ng ating Panginoon sa ating Ibanghilyo ni San Marcos, sa kabila ng lahat ng pagkritika ng mga parisiyo na dapat tingnan ng maayos ang tunay na kahulugan ng araw ng Diyos o araw ng pahinga. Sinasabi ng ating Panginoon, versikulo 27, kapitulo 2, Ibanghilyo ni San Marcos, sinasabi niya, ang araw ng pamamahinga ay itinakda para sa kabutihan ng tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamahinga, kaya't maging sa araw ng pahinga ay nasa ilalim ng anak ng tao. Ibig sabihin dito, ang araw ng Diyos ay para sa Diyos. At ang para sa Diyos dahil siya ay Diyos ng kabutihan, ang kanyang araw ay pagawa ng mabuti. Para sa atin, ang ating araw ng pahinga ay ang linggo, ang Sunday. Naway, ang linggo ay para sa Diyos. Ang ibig sabihin dito, gagawa tayo ng mabuti, manalangin tayo sa ating Panginoon, at laging sa araw na yon ay pakabalalin natin sapagkat yon ay araw ng Panginoon. Yon ang kahulugan ng araw ng pahinga. Mamihinga tayo sa katawan upang ang ating kaluluwa, ang ating espiritual na pagkatao ay siyang mag-ugnay sa Diyos upang tayo ay maugnay na maliman sa mga ng panalangin, sa mabuting gawa at adikain ng kabutihan. Kung ating nunawaan, atin pong nasakyan, atin pong nalalaman ang tunay na ng araw ng pumihinga para sa Diyos.